Maybe some of you are wondering, Doc, differently to the Philippine Academy of Family Physicians, then why is it that you're promoting herbal products? Lalo na po ngayon, puro doktor. Kaya nga po, napaka-special po ng araw natin because sets of doctors will be talking in front of you regarding their products and of course, regarding our health. Now, sabi nga po nila, no, ano ba talaga significance why we need to take food supplements? Additional expenses lang po ba talaga ito o talagang kailangan natin? Yun yung topic natin eh. Una po, maganda po ba yung sinabi ni Dr. Ong about free radicals? Yes! Nakakatakot po ba? Yes! Nakakatakot po magkasakit? Yes! Sino natin yung mga sakit? Okay. The reason why I'm talking in front of this because of these people. Look at this one. Oh! It's even bigger than your head. It's a breast cancer. Okay. Grabe yun talaga. Why? Ito na yung ginagawa ng Bible, pero think people. Ganito po yan, no? Just try to think, sa hospital po, marami na kami nakita ng ganyan. Sino po dito nakakita na ng cancer, tapos nga po kamay? Ganitong galak yung cancer. Okay, medyo nakaka-alarm po, ano? Nakatakot. Now, isipin nyo, dalawang tita ko, mother ko may cancer. Diagnosed cancer yung mother ko last June. And she died because of gastric cancer. Ito matindi. When she was diagnosed, it was already stage 4. Ang laki niya ng tumor sa loob ng stomach niya. And after 9 days, she passed away. Sabi na, Dok, hindi mo man lang nalaman, doktor, kasi specialista ka, na yung nanay mo may cancer. People, wala akong manifestations. There were no signs or symptoms. Bigla na lang po siya nag-vomit ang blood, and all of a sudden, she died. Okay? Now, kung dalawang tita ko, mother ko may cancer, malamang si Dr. Villena ko merong why it is being transferred from one generation to another. Maliwanag po tayo doon. Ito pang magandang usapan. Lahat po tayo sa kwartong ito may genes ng cancer sa katawan natin. Yung iba parang nabigla po. Oho. Parang mas maganda po, tinan niyo yung katabi niyo. Tinan niyo. Nakahuli cancer na yung mga yan. Ano po, ano? Parang naman po. Pero ang dami yung klase. Mukha lang, ano? Pero sabi nga po, ano? Nasaan ba ang cancer? Nasa genes natin. It is inside our genes. Yung pinag-usapan po kanina ni Dr. Ong. Maliwanag po tayo doon. Now, diretso po natin. Of course, our company is Rise in Motion Global. Okay? And, ang kapartner po natin is, of course, Nature's Way with our flagship product, C24/7. Alam po natin ang Nature's Way sa Pumaykita, Springville, sa USA. Okay? And lahat po pwedeng gumamit. Now, the reason why I'm here is because of oxygen radical absorbance capacity. Kanina po nagbalik si Dr. Ong about free radicals. Tama po tayo. Of course, before we deal with the oxygen radical absorbance capacity, pag-usapan muna natin ng tao. But before that, inalam po sa states ang banaw po yung mga antioxidants. And they found out that we can derive it from fruits and vegetables. Maliwanag po. Now, ito po ang tao, if we're going to analyze it from the smallest to the largest, or should I say, largest to smallest, pwede rin po. So, binanggit ni Dr. Ong kanina yung atoms. If we're going to combine the atoms, it will form molecules, and that will form cells, which will combine to form tissues, and manay po tayong organs. And group of organs will form 11 systems that will comprise one human organism. Maliwanag po tayo nun. Balik na rin natin ang usapan. Let's begin with humans, okay po? Ang gwapong tao nito. Pero kidding aside po, ano? Ang tao po, may nating isang system. So, tama po tayo. But we're only going to talk about the four most important systems na lagi pong naapektuhan. Of course, the first will be your circulatory system. Okay po tayo. Guys, what is the organ that pumps blood to our body? Heart. Ito po yan. And pag pinag-uusapan ng dugo, ito na po, pag-usapan natin. Ano yung blood ang pinag-uusap natin, yes. And every time we talk about blood, we're also talking about what? Nutrients. Binanggit na rin po ni Dr. Ong kanina about nutrients, pero gandahan natin ang usapan. We have the carbohydrates, okay? We have the proteins, and we have the fats. Okay. Guys, where can we derive carbohydrates? Saan po ba natin ako yan? Magkasipat kayo ang mga sources. Rice, what else? Noodles, okay, bread, cereal, something sa mga na. Maliwanag po tayo doon. Aside from the carbohydrates, we have the proteins. Saan po ba na ako ang proteins? Meat products. Okay, pork, beef, okay. And when you talk about fats, tama ng baboy, tama ng baka, okay, mantika. Sabi ko, pati nagmamantika, isama nyo na rin po, ano po.
But again, the question is, do we need nutrients inside our body? Yes, definitely. Now, if that is the nutrient, if that is the system, simple, okay? At circulatory po pinag-uusapan, ito na po yung pangalawang system natin. Ang tawag po, respiratory system. Okay, ulitin ko natin. Ano po tawag dito? Respiratory system. People, we all know that air will go inside your nose. It will go inside your lungs for what? Gas exchange. Magpapalit po yung oxygen at carbon dioxide po sa loob ng baga natin. Maliwanag po tayo doon. Now, the usual question is, Doc, do we really need oxygen? The answer is definitely yes. Why? Because if we're going to combine the nutrients and oxygen, it will form what? And people, all of our cells will be needing energy for it to survive. Maliwanag po tayo doon. Now, importante ang respiratory, balikan natin ang nutrients. We have the digestive system. What will happen? Food will be masticated or grinded inside your oral cavity. Okay? It will pass through the esophagus, then will enter your stomach. Ano po mangyayari? Liquefaction of food. Okay po? Ano yung sabihin nun? Tutunawin natin ang pagkain before they will go inside your intestines. Why? Because in your intestines, marami pong blood vessels sa wall po nila. So yung mga nutrients po will enter the blood vessels before they will circulate to your body. Maliwanag po tayo doon. Now, ang paborito pong system, ito po ang pag-usapan natin. The immune system. Guys, if we're going to analyze it over, people, lagi tayong mahiling magsalita na, ay na-immune ka. But at the back of our mind, alam ba talaga natin na yung sabihin ng na-immune ka? Okay? So ito yan, ano? Okay? So we have the organs here, and we have the immune system, or the lymphatic system, at may mga organs po katawagin natin lymph nodes. Okay, if I may ask you, people, ano ba yung lymph nodes? Kulani. Na, papalatin dito. Sino po ngayon pala umatendang AIM Global? Pwede mo makita mga kamay. Ngayon pala yung mga first time sa AIM Global. Yan. Madam, salamin po, ano? Ang pag sinabi kong Fulani, maganda o pangit? Pangit ka naman. Ay, maganda. Ano ba talaga naman ko? Maganda o pangit? Okay. Pero most of us think na ang Fulani, pangit. Tama po. Now, pag-usapan natin, ano po ba talaga ang laman ng mga lymph nodes natin? That's a good example of your lymph nodes, people. Inside yung lymph nodes, marami tayong white blood cells. So what will happen? Once the microorganism goes inside your lymph nodes, the white blood cells will kill the microorganisms. Maliwanag po tayo doon. So ulitin natin, maganda o pangit? Maganda, but it depends on the size of your lymph nodes. Why? Baka nang kuha pa ako doon. May nakaka pa dito. Kasang laki ng tema ko kung nagkalopa. Pangit na po yun. So you know, may sakit ka na. Maliwanag po tayo doon. That is what we call as lymph adenopathy. Maliwanag po tayo doon. So, but think it over, people, maganda ang kulani. Tama ba tayo? Okay. Now, after the lymph nodes, okay? Ito lang nga po yung mga organs. Meron tayong mga tissues. At ito po yung pinag-uusapan nyo kanina kay Dr. Ong. Ang tawag po natin, cells. Approximately, people. Okay? Sabi nga po nila, it is the smallest functional unit of the body. Smallest functional unit. Pag mula buhok mo hanggang talang taka mo puro cells, and we have approximately, guys, 100 trillion cells in our body. Maliwanag po tayo doon. Now, lahat po ng cells sinulog po, kailangan ng nutrients, kailangan ng oxygen. And again, if this is your cells, okay, meron po siya nucleus and all, at pinag-doctor ang kanina, may DNA po tayo. Maliwanag po. Ipakita ko yung sinabi ni Dr. Ong kanina, this is your DNA. Anong sinabi niya? It is the one that carries your genetic material. Lahat ng gusto mo sa katawan mo, ang responsible DNA natin. Maliwanag po tayo doon. But aside from which, may isang magandang functional DNA. And one of which is the so-called protein synthesis. Ano yung mga proteins? Yan ang pinag-uusapan eh, no? Okay, one good example of your protein, sabi nga po natin, will be your muscle. For movements, kailangan natin yan. Paghinga nyo, kailangan natin yan. Paggalaw ng intestines nyo, puro muscles po yan. Pangalawa po, may tinatawag po tayong part ng dugo natin, the hemoglobin. Ganito importante. It is the one that carries oxygen. Ladies, even ever you will suffer from anemia, ano pwede mangyari? Pababang hemoglobin. Tama ba tayo doon? Pag mababang hemoglobin, mababang oxygen. Pag mababang oxygen, mababang energy. And what will happen to us? Easy fatigability. Maliwanag po tayo. Hindi siya maganda. Tama ba tayo doon? And, eto ang magandang pag-usapan na binanggit na rin po kanina,
the enzymes. People, the function of the enzymes is for metabolism. Maliwanag po tayo. Ulitin po natin, anong function ng enzymes? Metabolism. It speeds up chemical reaction. Kailangan natin yun. At ang isang magandang protein na nanggagaling din po sa ating DNA is a so-called immunoglobulin. What are these? The antibodies. Ito po yan. Okay? People are asking me, Doc, maganda ba ang antibodies? The answer is definitely yes. Why? They will bind with antigens, they will bind with the microorganisms, and they will help kill the microorganisms inside our body. Maliwanag po ba tayo doon? So the basic question is, Doc, ibig sabihin, kung magandang function ang cell natin, hindi tayo magkakasakit. Yes, supposedly. But now, tingnan natin itong sinabi kanina po, no? Again, what do we call this one, people? Free radicals. Ang daming binanggit about free radicals. And guys, ang papakita ko sa inyo yung visuals na binanggit po ni Dr. Ong kanina. Nalawalag po tayo. So, how can we get them, people? Una-una po, as what was mentioned earlier, ano bang pwedeng gawin ng mga free radicals sa katawan natin? At gano'n ba sila kadami? As far as other scientists are concerned, sabi po nila, we have approximately 50 billion free radicals in the environment. Inside our body, inside our cells. And they can penetrate your cell and can damage your DNA, walang protein, and they can even damage your what? Your cell membrane. What will be the end product, people? Dead to your cells. Paliwanag po tayo. Okay. Pagkita natin yung mga possible sources. At ang pwede mangyari. Hydrogen peroxide. Lipid. Hydroperoxide. Metal, smoking, skimia, ibig sabihin po lang, kulang po yung dalay ng dugo. Anong pwede mangyari? Kung meron tayong mga antioxidants, we can suppress the so-called free radicals from okay, damaging our body. Pero paano kung kung sobrang dami po? Anong mangyayari ngayon? It can damage your lipids, your proteins, your DNA. Tama ba tayo doon? Oops! Kung meron tayong mga scavenger ng free radicals, protektado naman tayo. But what if ganong kahari pa rin yung mga free radicals? Ano nang pwede mangyari? It can damage your body and it can cause different kinds of diseases, cancer, and of course, aging. Maliwanag po tayo. Nandun, ibig sabihin mo hindi tayo tatanda. Hindi ho. It will only delay aging process. Tama ba tayo doon? Okay. Masarap ang tumanda? Kalingin ko, ewan nyo. Edad pwede, mukha, wag. Tama ba tayo? Ngayon, eto yan eh. Where can you get them? Exposures of the sunlight at around 11 a.m. to 3 p.m. people, hindi ka na makakakuha ng vitamins. What you're going to get is what? Ultraviolet that can possibly cause cancer of the skin. What else do we have here? Radiation. What else do we have here? Pollution. And of course, eto masarap pag-usapan sa lahat. Guys, okay? Ano bang ginagawa muna ng mga free radicals from the outside, especially if you're a smoker? It can penetrate the membrane. It will disrupt the membrane. It will cause a hole in your membrane that can lead to what? Cell death. Dama na to. Ba't tinuruan natin ang mitochondria? Okay. Sabi po nila, ang mitochondria, magandang function. Tama ba tayo doon? Anong function ng mitochondria? It will produce ATP or energy. Tama ba tayo? Ito ang problema. Kung meron po tayong free radical sa environment natin, meron din po tayong free radical sa loob ng cell. Why? As the mitochondria produces energy, at the same time, gumagawa rin sila ng sangkatermang free radicals. Anong pwede niyang gawin? Sisirain na naman ang membrane. Okay, ano pang gagawin niya? Pati po mga nerve cells natin, sisirain din niya. Guys, very damaging po ba ang free radicals po pag-iisipan natin mabuti? Yes, why? Balat ng membranes po natin, okay, pati po yung mga tinatawag ng lysosomes, pati na rin po yung mga DNA natin, pati po yung membrane ng cells natin, will be destroyed with the free radicals. Delikado ho, maliwanag po tayo doon. So isipin mabuti, nakakatakot ho ba ang free radicals ulit? Yes. Definitely guys, ito na po. Smoking. Pwede mo bang malaman sino po dito ang naginigarilyo? Tapos nga pang kamay. Uy, ang dami. Ay. Guys, ito pa yun yung mabuti yan. For those who are smokers people, gabi ko man ang exaggerated ng story yan. Think first guys, that one free radical can kill one cell.
Inuulit ko po, exaggerated po yon. Pero for the time being, isipin nyo, ang isang free radical, papatay na isang cell. Maliwani po tayo. Now, sa mga nanginigilin mo dito, sino pong naka-isang kaha na sigarilyo sa araw? Tapos nga po kamay. Ayun, may nagtaas. Okay, sir. Ikaw muna, outstanding member. Ano? Tayingan mo ito. Ito po, hindi na po biro. This is already scientifically proven. Sa isang stick na sigarilyo, sir, gaano karami ang free radicals? Sir, we have approximately 1 million free radicals. So, ilang cells mo pwedeng mamatay per stick? 1 million. Isang kakakalan naman, no? So, ilan po yun? That's 20 sticks. Magkano yun? 20 million. Sabi na, Doc, thanks 365 days. Delegado mo tayo. Maliwanag pa tayo doon. Now, ba't ko pinakita ang bagat puso? Ito yung mga normal po, no? If you're a smoker, this can possibly happen to you. Sabi na dito, smoking is cool, right? Pero kung isip niyo mabuti, guys, pag naninigarilo ka, ito maging kulay ng baga mo. Itim na itim. Compared mo sa isang magandang baga, maliwanag po tayo. Malamang, sir, nagsisimula ka ng maging ganito ang baga mo. Malamang po tayo. Ito pa. Pagkita po natin. Ano sila ito? Smoking people. Guys, I'm sure lahat po tayo dito, may kaibigan, may kamag-anak, naninigarilyo. Tama ba tayo doon? Ang dali ko sinasabi, para bang ginagawa manok. Pinapausukan tayo araw-araw. Ang tawag doon, second-hand smoker. Maliwanag po tayo. Ang problema ng guys, mas doble po yung pumapasok na free radical sa katawan natin. Why? Wala tayong filter. Maliwanag ba tayo doon? Ibig sabihin, kung sila magkakasakit, mas mabilis ka magkakasakit. Maliwanag ba tayo? Okay, ngayon, idiretso natin ang usapan. Sinabi na po ni Sir Jun kanina, if you will inhale people, sininggut mo na yung free radicals ng katabi mo. Why? They're everywhere. Airborne, pagkain, kahit saan po, marami tayong free radicals. Are we clear with that one, guys? Ngayon, isipin niyo mabuti, no? Maybe you're wondering, no? Bacteria, detergent, sabi kanina, UV light, operation, smoking, stress, breathers, harmful smoke, food additives, lahat free radicals, yes. And what can possibly happen to us? Yan! May kakalala mo ba kayo mayroong cancer? Yes. Inatake sa puso? Yes. May sakit sa puso? Yes. May Parkinson's disease? Ayaw. Naninigarilyo? May diabetes? May inflammation? Uy! Tumatanda. Hindi may iwasan yan. At guys, it can even affect your immune system at pinapatigas niya ang mga arteries natin. People, kung iisip niyo magbuti, no? Itong pwedeng gawin sa atin ng free radicals. Maganda o pangit? Pangit. Gusto niyo ba magkaroon ito? Pangit. Siyempre, ayoko. Ngayon, ano kailangan natin? What do we need, guys? Antioxidant. Sabi-sabi po tayo, kailangan natin? Antioxidant. Where can you get the people in the first place? Fruits and vegetables. Pero ano ba kaganda ang ginagawa ng antioxidants? Ito ang pag-usapan natin eh. The reason why we're here is because we would like to discuss the ways in order to prevent free radicals from damaging our body. Maliwanag po ba tayo? Pag-usapan natin antioxidants. Vitamins are a good example of antioxidants na ginagawa po nila. They will prevent the free radicals from damaging your cell. Haharangan nila yung mga free radicals para hindi po makapasok sa loob ng membrane ng cells natin. Paliwanag po ba tayo doon? What else? Isipin nyo na para sila makapakman. Okay? Pag ito yung mga free radicals, ang gagawin nila, kakainin nila, kukunin nila, papatayin nila, sisiraan nila. Maliwanag po ba tayo doon? So kung isipin mo buti, maganda ba ang antioxidants? Yes. Yes. Guys, imagine, ito ang cell mo. Yung kalahati, maraming antioxidants. Yung kalahati, wala. Anong pwedeng mangyari sa mga free radicals natin? Pumasok, walang taaway. Anong pinatay? Yung mga organelles ng cells natin, including your DNA. Magkakasakit ka ba pag ganon? Yes! Ito yung mga antioxidants. Okay? Anong ginawa niya? Hinarami niya ng free radicals in order to preserve the organelles of the cell. Ibig sabihin po nun, napapagalan niya yung function ng cells natin at we can be able to prevent diseases from happening inside our body. Maliwanag ba tayo doon? Guys, eto ho yan eh. Sabi nga po kanina, no? Free radicals po na wala na isang electron. Pag siya po ay dumikit sa isang atom na matino, kukunin niya yung electron nun. At naging domino effect po yan. Kung yung mga atoms na yung people ang siyang nagpo-comprise ng cell membrane mo at sinisira ng free radicals, what will happen to your cell membrane? Masisira.
Pag nasira po yan, lahat ng contestants cell natin, mag-delete. Patay ang cells natin. So, anong gagawin ng antioxidants? They will provide the necessary electrons for these free radicals in order for them not to harm ourselves. Maliwanag po ba tayo doon? Ngayon, diretso natin. Ito po mga studies na po na ginawa po nila that antioxidants can prevent and treat many medical conditions like what? Cancer, aging, cardiovascular, inflammation, diabetes, and so on and so forth. Ang dami na po nagpatunay na pag gumamit po tayo ng mga antioxidants that we can derive from food supplements, napapaganda po yung katawan natin. Maliwanag ba tayo doon? Pati mga sakit, napapaganda rin po natin yung mga condition. Maliwanag po tayo. Now, ano ba pwedeng mangyari? Tingnan natin kung importante sa katawan natin ito. Antioxidants can cause what? Support kidney function. Maganda ba yan? Yes. Improve reproductive function. Yes. Support the immune system and improve defense power of the body. Maintain healthy vision, okay? Improve quality of sleep, reduce obesity, improve nervous system, maintain good dental hygiene, have anti-aging effect, and protect the liver, and of course, protection against digestive disorders and support respiratory system. Sa lahat ng sinabi ko, guys, maganda ba yung para sa katawan natin? Yes! Maganda ba ang antioxidants? Yes! Definitely, guys. Itong requirements that we must be able to eat 5 servings of fruits and 5 servings of vegetables per day. Maliwanag ko ba tayo doon? Yes. If I may ask people, especially for the first timers, sino po ditong kayo kumain ng 5 fruits and 5 vegetables per day? Nasa kamay? Patay, wala. Delikado pala. Okay. Talagang yung iba nag-iisip yan. Dito, 5 prutas kaya ko yan. Kaya nga kumain po ako, itong lansone soda dalawa. Nako. Hindi yung ganun kayo ang usapan. Gano'ng kalaki? Ang pinag-uusapan natin, medium-sized fruits and medium-sized vegetables. What will be a good example of it, people? 5 mansanas. Kaya yun. Eh, yung gulay kaya. Mas misan to, kumain ako kayo na chop suey, nagpasampo ang laman. Hindi pwede yun. Ang pinag-uusapan, medium-sized, kasi nakilang repolyo sa good example. 5 mansanas, 5 repolyo. May hirap bang gawin yun? May hirap bang kainin? Guys, ito pa. Pag pinag-uusapan natin ako sa Sipon, isipin nyo rin po, no? We are all living the 3rd dirtiest city in the world. Maliwanag ba tayo doon? At ito pa gusto ko malaman. Sa kwarto ito po, be honest ha, sino po sa inyong edad 30 years old and above na po? Tapos nga po kamay. Yan. Ang ganda yan. Bakit? Nangarib na buhay niyo. Okay, bakit po? Proven guys, no? Proven na po. Pag tumungtong tayo ng 30, ang level po ng ating antioxidant sa katawan is fast going down. Now people, let's try to analyze everything. Delikado ba tayo, guys? Yes! Normal healthy red blood cells, pag tinasok ang free radicals, they may die. Now look at these people. Ewan ko lang kung dito matutuwa kayo. Kung ipinaninigaril yun, isipin mo pwede mangyari sa'yo. Normal lungs. Ganda ng kulay, no? Pag nanigarilyo ka, eto lang ang magiging kulay ng baga mo. May bones pa sir, may tumor ka pa. Maliwanag ko tayo, that's lung cancer. Second, ito na yung mga binanggit ni Dr. ang kanina. Guys, you're fond of drinking alcohol? Etong magandang atay. Kulay rin. Ayun, may mga taba-taba ka na dyan, okay. Guys, this is what hepatoma or liver cancer carcinoma. Liver cancer, okay. Next, sabi kanina, mahilig ba kayo kumain ng mga pito? Okay, itong para sa'yo. Yan. Gastric cancer. Ito yung matinong stomach natin. And you will develop tumors, people. Okay, kung mahilig ka naman kumain ng mga raw meat, raw fish, ano pwede mangyari? Ito naman para sa'yo. Intestinal cancer. Look how smooth yung lining po ng ating intestines. Pero pwede pa naman tumuon, ito mangyari. Ito pang matindi. May ang hindi ko yung alcohol ulit. It can even damage your pancreas. May tumor ka, parang tosino na yung kulay. Eto, ang ganda, oh. Napaka, yung flesh talaga niyang ganda. Normal pancreas, people. And, pati kidney mo na rin. A normal good-looking kidney, the one with cancer on your left. Let's first talk about your lymph nodes, people. Ang ganda na mamaligdol sa atin, ba? Pag pinasukan ka ng cancer, eto mangyayari. And, guys, alam ko masarap tumingin sa breast, tama. Kaya may damit yan, nakatago pala, ito yung tumor.
Okay? Ang feeling nga sa tipon, masarap po ba magkaroon ka ng ganito? Definitely not. That's breast cancer again for you, tipon. Now, masarap po ba magkasakit? Masarap po magkaroon ng cancer? Pero isipin nyo, are we prone to develop cancer? Yes. Are we exposed to free radicals? Yes. Do we have enough antioxidants inside the body? No. Oh. Okay, let's try to analyze everything. The reason why we're here is because we would like to inform you, okay, to enlighten you people. And para malaman talaga natin ng buong buo na tayo po'y nanganganib, tama ba tayo doon? Personally living in Metro Manila, hindi maganda. More than 30 years old po tayo, hindi maganda. We cannot eat 5% vegetables, lalo hindi maganda. Anong kailangan natin? We need something that will be able to what? Improve the level of antioxidants. Bakit po? Ang pinaka-function niya, sabi po natin kanina, is to prevent the free radicals from damaging ourselves. And people, pag pinag-uusapan po ang antioxidants, pag pinag-uusapan po ang food supplement, ito pong produkto natin, sobrang ganda po. Guys, para mas maganda, isigaw natin yung pangalan niya. Okay? People, ano pangalan po doon natin? C24/7! Nutraceuticals, guys. What will be the effect of C24/7? And what are the contents of our product? Guys, tingnan natin mabuti. Cellular protection. Why? Sabi nga po natin, it will immunity. It will prevent the free radicals from damaging your cells. Pangatlo, energizer. Bakit po? May mga enzymes po tayo dyan. Okay? May enhancement, may support, may nourishment with cardio protection. Guys, madalas po tayo natake sa puso for your information madaling araw. That's part of our 24 hours circadian rhythm. Paliwanag po tayo. Sa experience po sa ospital, kadalasan po madaling araw dumating mga pasyente, heart attack. Ngayon, isipin niyo mabuti. Ang pangalan ng produkto C24/7, why? The objective is to protect your body 24 hours a day, 7 days a week. With, ito po, pag pinag-uusapan talaga ang produkto, ang lagi kong pinofocus, cancer protection. Bakit po? Sa buhay ko ngayon, yan ang number one fear ko po. At kanina yung nakita niyo yung mga cancer, gusto niyo ba magkaroon ng cancer? Definitely. Ngayon, pag-usapan natin ang produkto natin. What are the contents? Inuulit ko po. It has 16,000 phytonutrients, but again, I would like to reiterate, ito pong 16,000 yung complete. Ang produkto po natin ngayon contains 22,000 phytonutrients. And when you talk about phytonutrients, let me try to clarify the issue, people, na pag sinabi yung phytonutrients, hindi lang yung laman ng processed gulay na pinag-uusapan natin. Kasama ang balat, kasama ang roots, kasama ang trunk, kasama ang seeds, lahat kinuha mo. Kung iisipin mo mabuti, mas maganda ba yung para sa atin? Yes! What else? If you're drinking vitamins, people, if you're taking vitamins every day, ito na po yun. From vitamins A, B, C, D, E, K, B1 to B12, meron po tayo. Vitamin A and C are antioxidants. Ang function po nila, re-epithelialization. What is the function? It will repair your skin. Ang vitamin B4 for the nerves. Ang vitamin D, ladies, you need that. Bakit po? For your bones. Okay? Ang vitamin E, antioxidants, at ang vitamin K po for blood clotting. So isipin nyo mabuti, lahat ng vitamins yun, meron ang produkto natin. Maganda ba ang produkto natin? Yes! What else, guys? Ito pa mo. Okay? We have 12 whole fruit juice blends, guys. Ang dami pong mga prutas na kailangan banggitin. Plum, cranberry, blueberry, strawberry, blackberry, bilberry, cherry. Isa mo muna yung mga apricot, papaya, orange, grapes, and pineapple. People, madami sa lisa pong ginawa eh. Inalam po nila yung mga level ng antioxidants. And they found out, ito po yung matataas ang level ng mga prutas po na meron mga antioxidants. Nandun po yung cherry ulit, prunes, blueberry, cherry, strawberry, orange, grapes plus. Ito pa, isang study po ulit, oxygen radical absorbance capacity. Again, kung isipin nyo, nandun na naman yung grapes, nandun na naman yung mga cherry, nandun na naman yung orange. Guys, lahat po yan, again, nasa produkto natin. Maliwanag ko ba yun? So, maganda ba ang produkto natin? Labing dalawang vegetables, people. Ang dami po nito. Lahat po sila maganda. Okay? Pero dito po, ito, ba't ko laging binabanggit ang garlic? Marami na pong study sa garlic, people. Kami yung mismo, nung kami nagdo-doktor, nung kami residente, no? Yan po ang study sa amin. Bakit po? Napatunayan po namin ang garlic po talaga ang gandang antifungal. Maliwanag ito. Pero baka nang pag-uwi niyo ito, maganda pa yung antifungal. Ika, aspas sa mukha ko. Hindi ko.
kukunin niyo po yung pinaka-juice, gagawa ko tayo ng parang ointment or cream bago mo i-apply sa mukha. Maliwanag po tayo doon. Balikan, hindi lang po anti-fungal ang garlic. Antioxidant, anti-cancer, anti-hypertensive, anti-bacteria. Maliwanag po tayo. But again, we have 12 vegetables. So maganda bang produkto? Yes. What else? Okay? Ito po. Oops, by the way, no? Ito po, 12-12. But if you're going to analyze it over, ang requirement po kanina, 5 fruits, 5 vegetables. So kung isipin nyo mabuti, lumalipas na mo ba tayo? Yes. May 18 amino acids ka. Ano bang function tayo yung amino acids? They are the building blocks of proteins. And every time you mention proteins, people, binanggit ko na yung iba kanina, muscle for movements. Hemoglobin, it carries oxygen for energy production. Enzymes for metabolism, it speeds up chemical reaction. And when you talk about immunoglobulin, antibodies, tumutulong din sila para patayin ang mikrobyo. And again, people, meron mo tayo niyan. So if someone will ask us, people, maganda bang produkto natin? Yes. NFT, can we prevent free radicals from damaging our body? Yes. Can we be able to improve our metabolism? Yes. Dagdagan ba yung produkto? Yes. NFT, what else? Dagdagan pa natin. We have 14 super greenfulness spirulina blend. When I tried to read on spirulina, sabi nga po, it's a blue-green algae. Sobrang taas po ng level ng antioxidants. But again, sa produkto mo natin, meron po tayong 13 green plants. If you're going to recall yung pinag-aaralan natin ng high school sa kanang college po tayo, even elementary, ang kulay po nila green, tama ba tayo doon? And we all know that the one that gives the green coloring pigment to the plants are the so-called chlorophyll. People, I read on chlorophyll and bumili po talaga ako, bakit to? Sobrang taas po ng level ng antioxidants ng chlorophyll na meron po sa produkto natin. Maliwanag po ba tayo doon? What else? Ito pa ho. Labing dalawang mushrooms. Guys, names pa lang po nito, you will never forget why. Cordyceps reishi, shiitake, hiritake, meitake, yung bushitake. Okay? Ito po mga to, no? Isa muna yung himimatsitake, kawaritake. Guys, ang unang mga sumikat dito is Galoderma reishi and even agaricus. Ang ginawa po nila ay sinama sa mga kape. At yung mga kapingan people, ano po nangyari? Sumikat ko. It became $1 million business. Why? Because they have proven kung gano'n po kaganda ang reishi sa kang agaricus. Wala mo tayong quarry pag pinag-usapan kung talagang maganda sila. Sobrang ganda po. But again, if you're going to analyze it over, dalawa para sa ating bitin. Ang ginawa po sa produkto natin, we have 12 mushrooms. At kung pag-iisipan, kung babasahin mabuti, each containing high levels of antioxidant and anti-cancer properties. So, ang sinasabi ko malagi, mas maganda ba ang produkto natin? Yes! Yes. So, ang sa po, labing dalawang digestive enzymes, ulitin natin. Ano po ang functional enzymes? It speeds up chemical reaction. One word, metabolism. Guys, marami bang enzymes sa produkto natin? We have 12. Inside our mouth, if we're going to analyze it over people, meron tayong tinatawag na salivary amylase. What is the function? Digest carbohydrates inside your mouth. Kung tawagin po natin starch. Okay? Pangalawa, punta po tayo ng stomach, may protein po tayo. What is the function? Digest the proteins. At yung pangatlo po, may tinatawag tayong lipase. Anong function po? Digest the fats. Isipin nyo, tatlong magandang enzymes. Dagdagan mo pa ni siyang. We have 12 enzymes found in our product. And people, alam mo naman ang function nito. It speeds up chemical reaction for metabolism. So maganda bang produkto natin? Yes. What else? Ito po mo. We have, ito maganda pag-usapan, 12 herbs and specialty nutrients and 10 essential fatty acids. Sabi na ito, essential fatty acids, hindi ba taba? Di ba medyo hindi maganda? Ang pinag-uusapan, essential fatty acids. People look at this one. Alaman po yung produkto natin, omega-3. And it can be obtained from diet. It is also found in our product. Among omega-3 po, it is said to be a long-chain polyunsaturated fatty acid. Kung tawagin po, yan yung magagandang klase ng taba. Why? Because the function of which is to lower blood cholesterol. Maliwanag po ba tayo? Now what else? Ladies, if you're suffering from dysmenorrhea, lagi sinasabi, you take flaxseed. You take a product. Ano bang function talaga ng flaxseed? Look at this. Ang flaxseed po, merong ALA. What is ALA? Sabi-sabi tayo. Alpha-linolenic acid. Again, it's an essential omega-3 fatty acids. Ano function? It will inhibit production of cytokines and lipid mediators derived from our rapid acid. Ano ito? Parang high-tech yata. Okay.
Simple na natin. Cytokines. Pamagalan nga po? Cytokines. Anong function? Sila po yung nagpo-produce ng inflammatory cells ng katawan natin. Pag may inflammation po tayo, especially ladies, if you're suffering from menstruation or dysmenorrhea, ano nangyayari? Masakit during menstruation. Maliwanag po. Ang gagawin po ng produkto natin, people, kukontrahin niya ito. Pag kinontra niya ito, walang inflammation. Pag walang inflammation, ladies, ano nangyayari? Nawawala ang pain during menstruation. So ladies, ano pa meron? May mga ligands po tayo. It exhibits an antioxidant, anti-mitotic, anti-cancer, and anti-fungal. So, ibig sabihin po, pati yung flaxseed may anti-cancer properties. Maliwanag pa rin ba tayo doon? May sunflower si PL, it contains vitamins and minerals. So, people, isipin nyo mabuti. Sa lahat ng sinabi ho natin magmula kanina, sa lahat ng laman ng C24/7, maganda ba ang produkto natin? Yes! Guys, sobrang ganda ang lahat kong sinasabi. Pero tandaan nyo po mabuti, ito po yung laman ng complete. Alam mo ito? Ang ganda rin ito, yan yung complete, yes. And yung ginawa natin, dinagdagan pa po natin yung complete ng siyam na magandang ingredients. And people, ito po yun. Think. Take the product. It contains cysteine hydrochloride. Anong gagawin niya? It will stimulate your liver to produce glutathione. Sino first-timer po sa harapan, if I may ask? Okay? May first-timer po ba? Madam? Pag sinabing gluta, anong naiisip ko kagad? Kaputian, napagandahan ka agad din. No? Pero ma'am, ang mga gluta tayo po talaga ma'am, antioxidants. Pumuputi ka na, may anti-aging ka pa. Pangalawa, quercetin. Sa punaw ko ha, flavonoids. Pakiulit nga po, ang tawag dito? Flavonoids. Ano ko yun? May anti-inflammatory, may anti-aging. Pangatlo, concentrated grape skin extract. Guys, it contains polyphenols. Pampahaba ng buhay yan. Siya nga po pala, no? Sa mga readings po na nabasa po namin, sa mga readings po namin, people, napatunayan po namin sa Greeks po talaga, yung kanyang polyphenols, wala talaga halos na sa laman. Nasaan po? Nasa balat po, at nasa mga buto po, nasa seeds. And people, yun po ang kinuha sa produkto natin. Meron pa tayong green tea, contains 95% epigallio catechin gallic polyphenols. Pakulit nga po, Talibos din ha, isa-isa ito. Epigallio. Catechin. Gallic. Polyphenols. Ulitin natin ang malakas. Epigallio, catechin, gallic, polyphenols. Pampahabag ng buhay. People, isipin mabuti. Ang may lumi ng mga Chinese, tama ba tayo doon? Okay. In all honesty, parang ginagawa nilang tubig yan. But again, people, don't worry why. At tipping in ng mga Chinese, part na rin ang produkto natin. With coenzyme Q10, anong pinaka-function po ito, people? Now being regarded as the vitamins to your heart, why? They also lower blood cholesterol. Now, isipin niyo mabuti. Sa limang binanggit ko po, mas gumanda ba yung produkto natin? Yes! Sinamahan pa ng apat na longevity polyphenols. Anong function? Pampahaba po ito ng buhay. Simple lang mo ang tanungan dito eh. Sino ba dito ang gustong humaba ang buhay? Tasa kamay. Oo naman. Masarap po yan. Guys, eto po yung ibibitin ko kayo. Bakit po? Ang magsasalita po ito mamaya, okay po, is our El Presidente. Okay? Because this is another product called as Restore Life. But again, think it over. Siyam na magandang ingredients sinama sa produkto natin, mas gumanda pa ang produkto natin. Yes! Guys, palapakan nyo muna ang C24/7. Okay? It was able to make use of three types of technology. The first is nanotechnology. Sabi na, Doc, nano. Parang ginagamit na yan ngayon sa pagdating po sa chemistry, pagdating po sa field ng medicine, sa mga gamot. Yes. When you talk about nanotechnology, it means minute particles. People, ang pinag-usapan ngayon na atoms. Pag sinabing nano, mas maliit pa doon. Anong isipin? Sa sobrang kaliitan po nila, they can easily penetrate the membranes of your cell. And they can prevent the free radicals from damaging your DNA. Maliwanag ko ba tayo? Yes. Pangalawa, synergism, derived from the word synergism. Guys, ang ibig sabihin pala niyan, nagtutulong-tulong yung iba't ibang klase ng produkto. Maliwanag po tayo. Isipin mo buti, maraming bang laman ng C24/7? Yes. Iba't iba ba ang laman ng C24/7? Yes. Sabi na daw, di ba, parang confusing, di ba? Pag iba't iba, nag-aaway-aaway.
Dahil ganito kagaling po ang mga scientists, ang mga herbalists, at mga doktor ng Nature's Way. Why? Ang dami yung produkto na pinagsama-sama ho nila. Pero pag pinagsama-sama pala, ang ginagawa nila, tinutulungan yung bawat isa para gumanda yung function. At yung pong ginamit sa produkto natin. With phytoalkatec. What is the meaning of phytoalkatec? Well, it was derived from the word alkaline. Lagi akong tinatanong yun, Dok, anong significance ng alkaline? Okay. If you're going to ask people, no? If you're going to cooking, ano ba talaga ang laman ng sigmura natin? Ano ba ang function ng laman na yun? Because it's acid. Tama ba tayo doon? Okay. Gastric acid, hydrochloric acid. It was proven. If you're going to take phytonutrients, pagpasok po ng phytonutrients inside your stomach, because of the acid, mababa yung level ng phytonutrients. Sayang yung produktong iniilom natin. Tama ba tayo doon? Guys, anong ginawa po nila? Pinaltan na po yung acid. Ginawang alkaline base yung produktong C24/7. Ngayon, paano nangyari yun? A good example, guys. Ang complete may vitamin C. Maliwanag po tayo. Sabi-sabi tayo. Ang tawag dito, ascorbic acid. Maliwanag po. Wala naman tayong ascorbic acid. So, ngayon, wala nang vitamin C. Meron pa rin po. But now, in alkaline preparation, ang tawag po dito is sodium ascorbate. Now, anong significance? Since it is already alkaline base, if you will take the product C24/7, as it enters your stomach, it will try to neutralize the acid inside the stomach. Nakukontra mo yung acid. Ano mangyayari? Mas maraming phytonutrients po papasok saan? Loob ng sikmura. At sa loob ng intestines. Anong significance? Pag mas maraming phytonutrients po ang nasa loob ng intestines, ma-absorb na katawan yan. It will enter your blood and they will enter your cells. Mas maganda ho ang produkto natin. Yes. With these three technologies, mas lalo bang gumanda ang C24/7? Yes! What else? Guys, balat pa lang ng produkto natin, vegetable na po. Anong kagandahan? Pati po bowel movements po natin, gumaganda. Kaya nga pala, no? Ito, kailangan itanong eh. Nakainom na ba kayo ng paracetamol? In all honesty, yung tableta ng paracetamol, malambot o matigas? Hindi lang ang paracetamol, pati pa ibang produkto po natin na meron po sa market. Okay, the synthetic products, why? They contain 30-40% excipients. What are these excipients before? When you talk about gamma arabic, yun yung pinaka-covering kaya matigas. When you talk about the fillers, as the word implies, pandagdag kaya lumalaki. And when you talk about the binders, kaya sila nang dikit-dikit, nagkukumpul-kumpul. That's because of the binders. And guys, again, think, 40% excipients. Na Dok, ibig mong sabihin, 40% para lang dinaya, parang starch. Maliwanag ko tayo doon. Guys, with C24/7, walang excipients. Sabi nga po, what you see is definitely what you get. Maliwanag ko rin ba tayo? So, maganda bang produkto natin? Yes. Guys, ito pa sa magandang usapan. Tingnan mo buti yan. Pwede mo ba natin itaas ng mga daliri natin? Lahat po tayo. Okay, walang exempted po. Now, may procedure po kung tawagin endoscopy. Ulitin po natin, tawag dito? Endoscopy. Sa dulo po ng endoscope, may camera. Saan po nakakabit yan? TV or monitor? Saan po pinapasok? Either you will go to insert it inside your mouth or inside your nose. Maliwanag po. But usually inside the mouth. Saan magtatapos yan? Stomach. Why? They have compared their product with the three leading multivitamins and what have they proven before. In a matter of 15 minutes, tunaw pa agad ang produkto natin. Pagkatunaw na pagkatunaw, pasok na intestines, mas marami pong na-absorb na C24/7. But with the other products people, ano nangyari po? Inabot po tayo isang oras at kalahati dalawang oras bago ko natunaw. And Dok, why do I need to explain? Guys, some of us inside this room may be suffering from dumping syndrome. Again, ulitin natin ang tawag dito? Dumping syndrome. Ang tanong, ano ang dumping syndrome? Guys, sobrang bilis gumalaw ng bituka. Yung absorption ng product, hindi na halos makuha. So isipin nyo, no? If you're suffering from dumping syndrome, and you have taken a tablet na dalawang oras bago matunaw, ano kaya ang pwede mangyari at biglaang kumain? Na wala pang 20 minutes, takbuhan ng banyo, bakit? Defecation. And you might be surprised why. Baka pagtingin mo sa feces mo, kasama produkto mo. Naliwanag ba tayo nun? Anong isipin nun? Sayang ho yung produktong ininom natin. Mura nga, iba naman na nakinabang. But think, even if you're suffering from dumping syndrome,
With our product C24/7, guys, in less than 20 minutes, natunaw, na-absorb ng katawan natin yung pong component ng produktong C24/7. So ang tanong po, maganda bang C24/7? Guys, with C24/7, can we prevent diseases from happening inside our body? Yes! With C24/7, can we improve the immune system? Yes! With C24/7, can we improve the immune system and of course, pati na rin po metabolism? Yes! Guys, can we prevent cancer from happening inside our body? Yes! Lalaban mo yan ang Miss Universe. Okay? Pero kidding aside, people, same thing, talo nga lang ako. Gusto niyo ba maging ganito ka sexy ang katawan niyo? Yeah. Hindi ko. Ang tawag dito, obese. Ready po natin, ang tawag dito? Obese. Okay. Kung maganda po, tingnan. Maganda lang tingnan. Pero no, honestly, hindi ba sa katawan? Maliwanag po tayo. Guys, we have a wonderful product. Okay? And the name of the product is Slim and Trim. People, sabi ko na lang, Doc, anong kagandahan ng meron sa Slim and Trim? Why the need to take the product is Slim and Trim? Okay. Tignan niyo mabuti, ha? With Slim and Trim, people, may mga components po yan. Okay? Slim and Trim. What will be the components, people? First, eto ha. Glucomannan extract that can be derived from konja plants. Anong kagandahan po ng glucomannan extract? Ganito lang kasimple yan. It's in capsule preparation. As you take the capsule, be sure to follow it with 2 to 3 glasses of water. Yung glucomannan po pala, malakas humatak ng tubig. Okay? So pagpasok po ng sikmura, nagiging gel po kagad. So ano nangyayari? There will be a sense of fullness. Siyempre kung busog ka, may gana ka ba pang kumain? Wala na. Tama ko tayo doon. So patiping appetite mo nawawala na rin. Pero maganda po dito, hindi lang po conjunct plan, hindi lang po glucomannan extract ang meron. Meron pa tayong tinatawag na hujagurdonite. It was derived from cactus, people. Okay? Nakikita pa yung usually po sa Africa po. Anong function po nito? Ang hujagurdonite po is from cactus. It is said to be containing steroidal glycoside, the P57 factor. Ano ba yung P57 factor? An appetite suppressor? It will try to inhibit a part of your brain responsible for your appetite. Maliwanag ko tayo doon. And if you're going to analyze, yung part po talaga ng utak natin na tinatawag pating center for appetite is your hypothalamus. Maliwanag ko tayo doon. So, ang ginagawa nitong ating produkto, ini-inhibit yung gana ho natin para kumain. Even if there's so many delicious foods on the dining table, I assure you, you will become picky and choosy on the type of food that you will eat. Maliwanag ko tayo doon. Pero simple pakiusap ko. Please, you must eat a little. Maliwanag po tayo. Why? Kasi kung hindi ka makakaya ng mangyayari sa iyo, manghihina pa ho. Maliwanag ko ba tayo doon? Siyempre, mas maganda. As you're taking the product, you're also trying to wash out your weight. Maliwanag ko tayo doon. At tingnan mo rin, dapat hindi ka manghihina, dapat functional ka pa rin po. Maliwanag ko ba tayo? Now, the major question is, people, paano natin gagamitin yan? Okay? Kung gusto kong pumaya, how will I make use of the product? Okay. It is based on your ideal body weight. Pag sinabing ideal body weight, ang pinag-uusapan po natin dito, height, weight. Maliwanag po tayo. Ang timbang mo pala, dapat nakadepende sa height mo. Maliwanag po tayo doon. Okay. Para maganda usapan, babae muna pag-usapan natin. Ang isang 5 flat tone na babae, oops, I'm sorry po. Okay. Ang isang 5 flat po na babae, okay, ang timbang mo dapat 100 pounds. Maliwanag, ladies. For every inch po ng kababaihan, magdadagdag po tayo ng 5 pounds. Are we clear? More than 10%, more than 15%, more than 20%. So, try to analyze, 100 pounds, 5 flat ka, may 10% kang palugit, so hanggang 110 pwede ka, tama ho. If your weight will become 111 pounds, anong ibig sabihin nun? Overweight ka na. Maliwanag po tayo.
And you must take the product 15 to 30 minutes before breakfast. Naliwanag po tayo. Para busog ka, konti kakainin mo. Manadok, eh, paano mo yun? Okay? 816 pounds na ako. Umaga-gabi. And if and ever, lumagpas ka ng 20%, which we call as obesity po, you must take the product 3 times a day. Now, the question is, Doc, baka naman maraming side effects. People, number one, hindi bibilis ang tibok ng puso mo. Why? No sympathetic effect. Ulitin ko natin, no sympathetic effect. It will not cause your heart to pump faster. Maliwanag ko tayo doon. Pangalawa, Doc, baka magko-ulcer ako. No fear, people. Why? No ulcerations. Bakit po? Busog lagi tayo. Ganito, paano mangyayaring puppet ka kung busog ka? Tama ba tayo? Guys, kayo ba nakakain na ng sky flakes? Yes. It contains 130 calories. Ito po, ang isang capsule po ito, na busog ka at wala ang ganang kumain, only contains approximately 2 calories. Konti kinain mo, busog ka, ano mangyari yon? Yung taba niyo yon, yung fats niyo yon, ang i-convert na katawan mo para maging energy. Maliwanag ba tayo doon? So doon, ibig sabihin pati mga kolesterol natin, nababawasan din. Yes! So if you're going to analyze people, maganda ba ang pulot natin slimentrin? Yes! Good comment po tayo niya, ladies. Yes, definitely. At wala rin LBM. Bakit? Phytonutrients. Hahatak siya ng mga mikrobyo. Hahatak siya ng toxin. Magandang bowel movements. Okay po tayo. Now, another product that we have. Bro, paputihan ang usapan. Yes. Sabay-sabay tayo ang tawag dito? Whiteligh. Now, sabi nila, Doc, ang naman niyang glutathione. Eh, santater ba na po ang glutathione sa market natin? But guys, ano na po ba ang difference ng ating produkto? Ganito kasimple lang yan. When you talk about Whiteligh, guys, sabi mo ng mga dermatologists, dapat ang gagamitin natin, L-glutathione. What is the meaning of L? Reduced form, easily absorbed by the body. It has 2,500 milligrams. Sabi rin ng mga derma, pag gumagamit tayo ng glutathione, dapat daw po may nakalagay na ascorbic acid. It contains 1,000 milligrams. Why? Pag ang glutathione pala, walang ascorbic acid, it cannot be able to penetrate the membrane of the cells. At sa ating po, pinagsama na, at paano mo gagamitin? I-shake mo muna. Sublingual spray. Ganito, sublingual spray, ilalim ng dila. Tama ho. Let's try to analyze, guys. Pag masyadong mataas po ang blood pressure ng mga parents natin, pag emergency po, mga 240 over 120 ang blood pressure, saan po nilalagay ang gamot? Why? There's so many blood vessels. Small blood vessels, which you call as capillaries. So what will happen? Spray the product 3 times a day. And do not swallow your saliva within 20 seconds to 1 minute. Maliwanag po tayo lang. Let it stay under your tongue. Ano mangyayari? Glutathione will be absorbed in the blood vessels. It will go inside the blood vessels. From there, it will travel and will go to the different parts of the body, sa mga cells natin, especially your skin. And when you talk about the skin, people, ito yan eh, tinihan mo ba yan? We have these so-called melanocytes. Okay, Doc? Melanocytes. Ulitin ba na tawag ito? Melanocytes. People, if you're going to analyze, ang function ng melanocytes is to produce melanin. Okay? Palitan natin kayo ng mga pictures para mas maganda usapan. Okay. Nasaan po yung mga melanin natin? If you're going to analyze, you know, nandun yung mga melanocytes. Nasaan pinaka-base po nung first layer ng balat ko talaga yung epidermis. A better picture, people, ayun yung mga melanocytes natin. Ito. Okay? What else? Ito po. Yan yung maganda picture ng melanocytes. Okay? And guys, what will these melanocytes do? They will store and produce melanin. Maliwanag po tayo. Siyempre, ang kulay po nito, itim. Kaya kung anong kulay mo ngayon, that is because of your melanin. Anong gagawin po ng products natin? Well, ganito kasimple lang po yan. Glutathione, okay, with vitamin C, will penetrate your cells, these melanocytes, and will inhibit them from producing melanin. Ibig sabihin po, yung balat na lalabas sa'yo, mas maputi na. Now, the basic question is, Doc, kailan ka puputi? Guys, 2 to 3 months. Doc, ba't napakatagal? Because our skin will change, anatomically speaking, 25 to 45 days after.
And 2 to 3 months is a safe answer for all of us. But I assure you guys, in a matter of 2 weeks, magsisimula po mag-lighten ang balat natin. Maliwanag ba tayo doon? But again, sabi na ito, paano gamitin po ulit? Okay. Ang glutathione po is also called as GSH, glutathione peroxidase. It's composed of cysteine, glycine, and glutamic acid. Guys, ito po ang paggamit. 3 pops every 4 hours, 4 times a day, 12 pops per day. Waking hours lang po. Pag-gising lang tayo. Maliwanag po tayo. Guys, sabi na ito, per puff, magkano gluta po ang pasok? Times 7.5 milligrams per puff. So magkano po ang total? It will give you approximately 90 milligrams per day. Okay? Ito, pwede bang dagdagan? Pwede 5 puffs every 4 hours. Maximum 150 milligrams per day. Now, sabi ng ibang umiinom ng oral, Dok, hindi ba medyo mababa yata yung sa inyo? Kasi ang alam namin, pag oral gluta, dapat 10 to 20 milligrams per kilograms per day. So kung 50 kilos ka, Dok, dapat ang requirement natin, 500 milligrams per day. Tama ba tayo doon? Okay? Ibang stalin tayo. Well, natuloyin ko po. Yung sa atin sublingual, what does it mean? Pag pinuff natin yan, hindi mo na dumadali sa stomach. So yung effect po ng acid dun sa produkto, nawawala. Pangalawa, hindi mo na dumadala ng atay. So yung sabihin nun, it will not go through the so-called first pass effect wherein half of the product will be removed by the liver. Maliwanag po tayo. Saan po dumidiretso? Balat ka agad. Are we clear with that one? Guys, inuulit-ulit ko po. Mamili ka ng part ng katawa mo na pinakamaputi. And usually, and itas. At yun po yung part ng gluta o part ng katawa mo na habulin po ng glutathione. Are we clear with that one? Okay. So try to analyze people. Maganda ba ang mga produkto natin? Yes! Okay. And when you talk about glutathione, people, ito po yan. Yung paputian po, uulit-ulitin ko, is just the side effect of glutathione. Ang talagang talag po ng glutathione is also what? Antioxidant. Okay? Now being used for the treatment of cancer patients. People, gusto mong combination ng antioxidant, anti-cancer, same global? C24-7. Whiteligh. Remember, ang C24-7 meron din cysteine hydrochloride. Maliwanag po tayo. Dok, pampapayat, pwede rin ba C24-7? Yes! As in, C24-7 may resveratrol din po. Pag ininom mo yun, maglalabas kayo ng hormone na tawag adiponectin na susunog din ang taba mo. So, ang C24-7 pala, Dok, maganda rin combination ng slim and trim? Yes! Maliwanag ba tayo? So, try to analyze. Maganda ba ang white light? Yes! Are you going to use this, people? Yes! Maganda rin ba ang slim and trim? Yes! Gusto mo bang sumeksi? Yes! Yes, siyempre po. At huling-huli po, mas maganda mo bang C24-7? Yes! Inuulit-ulit ko. Gusto niyo ba magkasakit? No! Maganda ba ang free radicals? No! Pangit! Mas maganda ba ang antioxidants? Yes! Do you like people na ang katawa mo healthy? Yes! And guys, finally po, maganda ba ang C24-7? Yes! Nakagamit ba tayo ng produkto ngayon global? Yes! Guys, palakpak po sa ating lahat.